Dito! Go Jego! Go Jego! Go Jego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Kalbo. Ako sa lahat. Isa pong napakagandang gabi sa inyong lahat. Ang oras po natin mga kabisyo, it is now 32 minutes after 6 o'clock. And you are still logging in right here on Metro's number 1. This is 90.7 Love Radio, broadcasting live across the city by the bay. Kasama pa rin po siyempre Henyo. Hindi na tender pero juicy pa rin kagdaga rago mo. At siyempre, inyo pong abang lingkod, the prodigy of Tanghenyo, Diego Bandido. pag may buhok. Hindi po ako yan. At siyempre, andito na kasama na namin ang makulit na apo ni Tanghenyo, ang apakulit na bata. Siyempre, walang iba kundi si Duday. Duday. Hello po, Uncle Diego. Pasensya na po. May nakita po kasi akong ditong... Kanino ba tong chocolate dito? Ayan ka na naman, pinapakialaman mo naman. O sige, say hello ka na sa kanila. Dali, dali. Okay po, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Duday, ang batang makulit. At syempre, ang batang mahilig sa donut. I love you all po. Salamat po sa inyong pakikinig. Dito sa 90.7 Love Radio. I love you. Okay, sige, diyan ka na. Huwag ka na mangungulit dyan, Duday, ha? O, ito tama, kabisyo. Huwag na natin patagalin to. Pag-usapan na natin to. Offensive joke umano na classic ng 90s na mga cartoons. Medyo yung mga tao ay nagsasabing hindi daw makakalusot kung sa panahon ngayon yung mga joke na yon. O ika-cancel daw ngayong panahon na yan. Aba, Tang, logican na natin to agad-agad. Ay sige, logican mo na yan. Logican na yan. Logican na yan. Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well mga kabisyo, talagang nag-iba na po yung panahon. Ang dating wala lang, big deal na sa ngayon, di ba? Ganun ang nangyari, di ba? Oo, kasi kung naalala mo pa si yung cartoon character na si Johnny Bravo. Hello, Mama. Di ba, Angkol, naalala mo ba yun? Hey, what's up, Mama? I love you, Mama. My name is Johnny Bravo. Si Johnny Bravo, yung naka-spike yung buhok niya, color yellow, tapos laging naka-shirt siya, tapos malaki yung katawan. Di ba yung mga joke niya dati tungkol sa mga kababaihan na parang tungkol sa mga chicks na parang nag-whistle siya at kung ano-ano pa. Pero during that time, wala lang, di ba? Hindi siya offensive. Pero bakit nga ba nagbago? Di ba? Bakit ngayon hindi na siya po pwede? Well, mga kabisyo, the perception of humor and what is considered offensive can evolve over time due to changes in societal attitudes, cultural awareness, and shift ng mga values natin. May mga factor po kung bakit nag-iba yung dynamics at ano yung acceptable o offensive na jokes. Isa po dyan yung tinatawag nating changing norms o nag-iba na yung pamantayan. What was acceptable sa mga nakalipas may not align with the current societal norms. As value change, so does the acceptability of certain types of jokes. Halimbawa, hindi ka na pwedeng mag-jokes. Dati, nagjo-joke na yung pag nakakita ka ng pagong na kotse.
Dapalon mo dahil mo upod. No, bao. O pendong. Diba? Meron pa isang joke na yung tutusukin yung puwet. Diba yung ipagsasama yung kamay tapos susundit bigla yung puwet mo? Dati okay lang yun. Meron pa. Yung dadakutin yung yung utot mo tapos papaamoy sa katabi mo. One